Hi guys! Today, meron akong in-order sa LAZADA na 50% off sa benefit na official store. So, alam ko na authentic nga talaga siya and hindi fake. Kasi minsan sa LAZADA, may mga fake na sellers, no? Or resellers na nagbebenta ng mga fake. So, kailangan talaga mag-iingat ka. Kasi kapag hindi, good luck na lang sa'yo. So, huwag ka din syunga-syunga. If, for example, mga worth, almost 80% off, medyo magduda ka ng onte. Just check mo din yung mga reviews. Or much better, dun ka sa official store sa Lazada, nung mismong product na gusto mong bilhin. So, ngayon, gamitin natin ang sentence na without further ado, katulad ng mga ibang mga YouTuber. Ito na. So, try na natin tong Best Tint 4EVER. 1.8 something pala siya yung regular price niya sa Lazada. Kasi nag-50 off siya until supplies last nakalagay doon. So, 900 ko lang na nabili. Plus 50 pesos na shipping fee. Okay? So, open na natin. Nakapag, na ako, one layer ng foundation, which is yung Maybelline. Wala naman ako ibang, foundation. So, yun lang. Di ba, medyo flawless pa rin naman. Tapos, ang try muna natin is yung mga lip balm. Dalawa siya eh. Hindi kasi, yung labi ko eh. Yung pinkish. Pangarap ko yun eh, yung pinkish. Di ba may mga ganun na anak mayaman na ang pula ng labi. So, hindi ako kasama dun. So, ngayon, isang Bene Balm, tapos isang Chacha Balm. Okay. Ayan. Tapos, eto. So, may takip. Ganyan. Obvious ba? Na-try na ni Natalia. Parang may kumagat siya, no? Kinagat ata ng anak ko. Tapos ganyan kadami siya. Ayan, sagad na yan. So, madami naman siya, diba? Feeling ko itong set na to, pang lang siya talaga eh. Pang everyday na mag-mall ka, grocery, or school, or sa office, pag ayaw mo ng heavy makeup. Ito yung mga solusyon doon. Parang no makeup look. Gets nyo? So, try na natin. So, ganyan yung labi ko before. Ayan na siya. After. Diba? Maganda naman. Lakas maka-fresh siya, Or, siguro pwede din to na kapag mag-matte ka na lipstick. Yung super matte. Kasi diba ang dry nun. Para medyo hindi mukhang super dry yung lips mo talaga before ka maglagay ng matte lipstick. Ito muna. Kahit one layer lang. And then, that's the time na ilagay mo yung matte na lipstick mo. Para mas maganda yung pagka-glide ng matte lipstick sa'yo. Parang hindi masyado may emphasize yung pagka-dry skin. Yung mga lines sa labi. Diba? So, ngayon, try naman natin itong kuha lang ako ng wipes. So, again, ito siya pag wala. Ngayon, ito. Obviously, may poknat na naman. Nagamit na agad ng anak ko. Kumagat. Ayan, ito na yung sagad niya. Minsan, hindi kayo magtataka. Pag nanay ka, magugulat ka na lang. Bali na ang lipstick mo. Ay. Pangat sa labi ko. Parang umitim lalo yung labi ko. Smile.
Pangit, no? Hindi siya maganda sa labi ko. Baka siguro sa ibang maganda siya. Sa akin, ang pangit. Lesson learned. Hindi lagi lahat bagay sa'yo. Hindi ko siya bet. Bet ko tong isa. Yung Bene Balm. Kesa doon sa Chacha. So, since di ko siya bet, burahin ko siya. Ayaw ko ng ganun. Ang pangit. Ito na lang. Balik tayo dito. Siguro yun na lang yung gagamitin ko kapag magmamat lipstick ako. Yun ang pangpapatan ko. Since hindi ko siya kayang ipang everyday. Parang ang itim ng labi ko. Ito, naging tisay yung labi ko. So ngayon, tatry na natin yung mga cheek tint. Kaso dalawa siya. Paano ko iti-test? Kasi alam ko, di ba, makapit tong ganito. So, ang test na lang natin is ito dito. Ito dito. Okay? That. Ay, wala mo siya. Wala na bang difference? Or daw pa natin? Daw talaga. May siya. Ayan. Tisay. Talaga na natin. Para hindi mo kung ano. Ayan. Tisay ka, oh. Tisay. Dito wala. Amoy siya. Amoy rose na, alam mo yung pabango ng mga matatanda. Yun, ganun yung amoy niya. So, let's try this. Cha-cha tint. It says, mango tinted lip and cheek stain. Pwede pala sir sa lips. Mamaya try natin. Ito lang, baka kailangan papatong mo muna itong lip tint bago yung Kaya siguro wala akong makita kanina, no? Anyways, try natin. Ay, maganda to. Parang mas bet ko to. Parang mas nice yung color na to. Ito natural look. Ito medyo parang mas orangey ng onti. Pero maganda din siya. Hindi na kontento. Sobrahan pa natin. Ganda. Ito dagdagan natin. Para kasing parang mas madami to na kulay, no? Kaysa dito sa Ayan. Tisay. So, try na natin lagyan ng lip tint. Sabi, lip and cheek tint. So, safe naman to, no? Ayan. Ito. Parang masok na. Ay, masaya. Patong natin. Yan, ito kung magkakaya. Ayan, medyo nagkaroon na lang. Ganun pala siya. Nagkakulay na siya. Oo, bet ko na siya ulit. Kailangan pala ganun. Maganda. So, ang review ko sa kanila, maganda pala talaga sila parehas. Kala ko kasi nung una, yung Chacha, parang di ko bet. Kasi nga medyo orange. Tapos parang nangitim yung labi ko. Pero since
Hindi kasi ako nagbabasa. Lip and cheek tint pala yung isa. So, nilagay ko na sa labi ko din. Tapos, pinatukan ko ng balm. Ayan, ang ganda yan ah. Diba? Ang ganda. I like it. Super like. So, sulit siya. For me sa lip balm tsaka para sa lip tint. Feeling ko sobrang mahal niya for 1.8. Pero sa bagay, dalawa naman. Pero namamahalan pa rin ako. Parang mas prefer kung bumili na lang ng regular size na lipstick, diba? Halos dalawa na din mabibili mo nun. Mas maganda pa. So, gagamitin ko siya for sure. Pang fresh lang. Pang nanay look. Mga fresh-freshan. Kailangan maging fresh. So, yun lang. I hope you like my review sa benefit na lip balm and also lip tint. Lip and cheek tint pala. And hope mag-subscribe kayo. Thanks for watching, guys!